Maayong adlaw sa tanan. Ako si Karen Acasaran Morales. Isa ko sa mga proud na beneficiaries sa pinaka-importante na programa ni Atty. Carlo Nograles under sa HELPS, which is letter E, Education. I think kabalo ang majority sa mga tiga-Davao na ay programa before when Atty. Carlo was congressman na asiya'y Oplan Kaalam Scholarship. So, nag-eskwela ko sa UP way back 2009. Actually, duha lang ka schools akong i-applyan, UP o Ateneo. And luckily, during those time, lisod kaayo mga itaog scholarship. I'm so blessed and very thankful kay ang scholarship na Oplan Kaalam Scholarship under the initiative, of course, of Atty. Carlo Nograles. Kay dili lang dali ang requirements. They're very considerate sa mga scholars nila. Kaya ang requirement lang yun sa amo, mo pasami sa among mga subjects. Dili kayo nga ng pressure, dili kayo nga nakataas ang requirements. Very realistic ba na makita nimo ang tumong na motabang yun sa mga Dabawen News. Education jud ang isa sa mga pinaka-importanteng plataforma ni Atty. Carlo Nograles. So karon, after how many years? After actually graduating from UP, napag-graduate din ko aning scholarship and I'm again very thankful. And then, as planned, naano ko diri sa Dubai. Makalinakid ko, if I remember it before, hindi ko makagraduate ng college kung wala ko scholarship. Yung good siya, diba, na ako sa Dubai. I was able to provide for my family, natabangan na ako kong parents. Parang si Carlo mo na siya ang nagpaswela sa ako sa college. I'm very out and proud. Inood yun siya. Inood yun na. And I would like to mention nga, ang scholarship ni Carlo Nograles, it's not just out there nga mo, ang scholarship. Hindi siya kanaganing image lang. Mostly sa mga scholars, we saw him. He was there. Kanang may Christmas party. Sa graduation, he was there. Daming mga get-togethers. So he was there. Kailang yun mi sa iyan, mauni ang vision ni Atty. Carlo para sa mga kabataan. Very inspiring. And he was there. He was tangible. He was reachable. Nakastorya niya. Actually, you know what? Wala siya ginaingon na kanapagtarong mo eskwela, ingani, pinidin niyo mo ibalik ni. No. Maybe one question tong nag-leading leaders ni is, so beneficiary ka ani, how will you give back to the community? Dili sa idaha, dili sa imong parents. But kaling nakakay responsibility na kay, kaling kwartahan ni sa gikan man sa tao. Ano lang man si Atty. Carlo, iyang initiative, iyang maning pamaagi para makatabang sa tao. So he asked us that na, murag na adi ay may responsibility to bring back this goodness of whatever benefit, whatever na something nga mo ang gidawat from the community, going back to the community. Mao na i-develop niya itong leaders na program. So, guys, karong moabot na eleksyon, actually muli ko sa Pilipinas kay iboto ko para sa HELPS ug sa tinud-anay nga serbisyo. Ang boto nako para kay Carlo. Ang pamilya nako muboto para kay Carlo. Kamo. So guys, pili ang mayor nga muhatag og serbisyo. Dili kay mostorya nga. Serbisyong mabati. Nograles Health. Mayor nga makita, madungog, mabati ug maminaw. Carlo Nograles.